Partner! Ay! Eto na! Nagpaparamdam na naman ang ating Mahiwagang Burnay! Kasagsagan ng giyera noong World War II, ay isang sundalo ang minalas na napahiwalay sa kanyang mga kasamahan. Dahil sa tindi ng bakbakan, ay nagliparan ang mga bala at napuno ng makapal na usok ang buong paligid. Sinikap ng sundalo na makaligtas mula sa mga kalaban hanggang sa mapadpad siya sa isang kuweba. Dito muna siya pansamantalang nagkubli para makaiwas sa tiyak na panganib. Diyos ko, iligtas mo po ako. Napaliligiran na ako ng mga kalaban. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Anumang oras ay maaari silang pumasok dito sa kuweba at patayin ako. Kayo na po ang bahala sa akin. Panalangin ng sundalo. Matapos manalangin, ay may napansing kakaiba ang sundalo. Isang malaking gagamba ang mabilis na gumawa ng makakapal na sapot hanggang sa mapuno ang bukana ng kuweba. Ha? Sapot ng gagamba? Maliligtas ba ako ng pesteng sapot ng gagamba? Kung hinarangan na lang sana ng Diyos ng malaking bato ang lagusan ng kuweba, baka nakaligtas pa ako. Katapusan ko na yata to. Malapit na akong matunton ng mga kalaban. Sabi ng sundalo sa kanyang sarili. Maya-maya pa ay may narinig siyang mga kaluskos na nagmumula sa labas. Ang tunog ng mga yabag ng paa ay papalapit ng papalapit sa kanya. Habang tahimik na nakikiramdam, ay tumatagaktak ang pawis ng takot na sundalo. Dito! Dito ko nakita pumasok yung sundalo. Tara, pasukin natin ang kuwebang to, sabi ng isang kalaban. Teka, sigurado ka ba? Mukhang hindi naman yata siya makakapasok dyan. Napakaliit ng butas ng kuweba na yan. At tingnan mo to, meron pang sapot ng gagamba. Kung may pumasok sa entrada ng kuweba na yan, tsak na masisira ang sapot na nakapalibot. Huwag na tayo mag-aksaya ng oras dito. Maghanap pa tayo sa banda doon, sabi ng kasamahan ng kalaban. Matapos marinig ang usapan ng kanyang mga kalaban, ay hindi naiwasan ng sundalo ang mamangha. Namangha kasi naihi siya sa takot. Wow, naihi ako. Ano ka mga doon? Feeling ko automatic yun. Sobrang takot. Diba lahat ng tao, partner, pag matik siya, naiihi, pag natatakot. Diba pag pansin mo sa mga pelikula, automatic basa yung pants? Oo. Automatic. Amazing. Amazing how it is. Matapos marinig ang usapan ng kanyang mga kalaban, ay hindi naiwasan ng sundalo ang mamangha. Diyos ko, patawarin mo ko kung mas marupok pa sa sapot ng gagamba ang pananampalataya ko sa iyo. Ngayong naligaw na ang mga kalaban, ay makakahanap na ako ng paraan kung paano makakaligtas. Maraming salamat sa himala. Maraming salamat sa proteksyon na ipinagkaloob mo sa akin. Pasasalamat ng sundalo. Nang makalayo na ang mga kalaban, ay sinamantala ng sundalo ang pagkakataon para makalabas ng kuweba. Hinanap niya agad ang kanyang mga kasamahan at sa kabutihang palad ay agad naman niyang natunton ang mga ito. Matagumpay na naitawid ng sundalo ang isang napakadelikadong misyon at matagumpay rin na napatatag ng simpleng sapot ng gagamba ang kanyang pananampalataya.
Oh, nice. Ganda. Yan ang tinatawag nating blessing in disguise. Oo, blessing in the sky. Ika nga ng iba, di ba? Correct. Sounds like pwede na rin naman. Kasi blessing from the sky naman kasi talaga yun eh. Yan ang tinatawag nating trusting God's ways. Correct. Ito po yung lagi naming sinasabi ni Chris Choper. Your time is not God's time. Kaya kung halimbawa nga, hindi pa binibigay sa'yo kasi hindi pa panahon, sabi ng Diyos. Tama. Ganun din, kabisyo, yung our ways are not God's ways. Di ba? Kung sa tingin mo, ito yung paraan para ma-resolve ang problema, sabi ni Lord, no. Tama. Kung inaakala mong maganda ang plano mo, mas maganda ang plano ng Diyos. Correct, para sa iyo. diba? Kung akala mo, yung ibinigay sa yung solusyon ng Diyos, ay hindi yun yung solusyon. Akala mo lang yan. Totoo. Kasi remember, mas mataas yung mas mataas yung kanyang paraan ng pagresolba ng problema kaysa sa'yo. Tandaan mo, tao ka lang, Diyos siya. Totoo diba? yan. At saka minsan pag binibigyan tayo ng blessing, hindi natin na-appreciate, nagreklamo pa tayo. Bakit diba? naman ito lang yung binigay sa akin? Nakakainis. Pero Totoo hindi yan. natin alam, kaya siya binigay sa'yo. Correct. Kasi yan yung perfect para sa'yo. Para sa sitwasyon mo ngayon. Tama. Para sa pinagdadaanan mo ngayon, di ba? Yung, di ba, dumating sa kanya yung sapot. Anong gagawin ko sa sapot na to? Anong ko naman sa sapot? Maliligtas ba ako ng Kaya sapot nga, na yan? Diyos ko, hindi naman ako si Spider-Man para gamitin itong mga sapot na ito para ipanglaban Maliligtas siya. sa mga kalaban, di ba? Pero dahil matalino ang Diyos, Correct. ang simpleng sapot na yun Tama. ang magliligtas sa buhay Kasi niya. partner, kung malaking bato nga ang nilagay, maiisip ng kalaban, ayan, nagtago. Tama. Inurong pa yung bato para hindi siya makita. Iurong Correct. natin yung bato. Pero di ba, remember anong ginawa? Anong ginawa? Sa ano sabi ng kalaban? Imposibleng may tao dyan. Kasi kung may tao dyan, edi sana nasira yung sapot. O, diba? Diba? Yan ang mga blessing in disguise. Correct. Na minsan akala natin hindi siya biyaya. Tama. Pero at the end of your story, iisipin mo, ay buti na biyaya lang. pala siya. Kaya pala. Kaya pala nangyari yun. Kaya pala yun yung binigay. Kaya pala yun yung eksena. Correct. Because again, remember, God's ways are higher than man's ways. 'Di ba? Mas mataas yung kanyang level. Kaya learn to trust Him. Yun eh. Pag sinabing trust ka talaga. Correct. Wala nang pag-aalinlangan pa. Ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, kabisyo, gaano man katindi ang problema mo ngayon, maniwala ka lang at magtiwala ka lang sa Kanya. Correct. May dahilan ang bawat bagay. Diba? May dahilan kung bakit nandyan ka sa sitwasyon na yan. Tama? So learn to trust. Correct. Diba? Keep the faith, kabisyo. Correct. Importante yan. True legend. Thank you, may wagang Burnay! Nakaka-inspire naman. Sa isa na namang napakagandang kwento ngayong umagang ito. Ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like at share ng share para marami rin ang ma-inspire. Marami rin ang matuto sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Pwede niyong i-text sa mga kaibigan ninyo. Tama! Salamat mga kabisyo dahil sapagkat because patuloy nyo pong sinusuportahan ang Love Radio, always your number one FM radio station. Grabe mga kaibigan, habang nariyan kayo, ang Tambalan, Walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!